talaga ako na ito batang to. Tagal nun. Anong oras na? Oh, ano to ma? Pagking ka lang. Ganyan-ganyan ka pa ha? Automatic manikin yan. Nabili ko dyan sa kanto. O para saan yan ma? Nananampalang sinungaling yan. Tama-tama sa inyo na tatay mo. Grabe naman yan. Madali lang niya kausap. Magsinungaling ka. Sampal ka. Kaya sinasabi ko sa'yo, umayos ka ng sagot mo kung ayaw mo mag-guide sa tatay mo. Ano na naman yan, darling? Nanahingga ko dito eh. O tanong, umayos ka ng sagot mo kung ayaw mo masampal ha? Saan ka galing? Ano ma? Gumawa lang kami ng project. Sinungaling! Aroy! Yan na pala mo. Sinungaling ka pa. Anong totoo? Saan ka galing? Ano mo gumala lang? Gala ka na naman, Yun. Hindi ko ba alam sa'yo, anak, bakit ganyan ka? Hindi mo ko gayahin, no? Bata ako, inaatupag ko pag-aaral lang. Sinungaling! Aray! Hoy, saan ka pa? Ano? Grabe naman yung manikin mo, darling. Hindi ko na lang manahimik dyan. Puro kayo pagsisinungaling talaga. Mag-ama talaga kayo. Sinungaling! Aray! Anak, Yun. Hindi siya yung tatay ko.